Matay kanina, partner. Bob! Are you okay? Kaks ka pa. Ano, dos ko pangasis daw. Meses na po. Hindi niya ka masil ba? Ano yun? Ano niya masis na masil? Nakawari yung gas ba? Sino may trabi kaya? Hala? Hala? Ibarong na rin, nakabarong yun. Parang dito. Bob, kaya ka mag-stop. Dire-diretso baka nita na eh. Balita ka sa reason na ka. Kasi may nakapinchik sa kami nito. May pwede mag-kepo eh. Wala pwede mag-kepo eh. Oo. Dati may nakalimata mong durot. Ngayon eh. Sabi na, mga patakla na yan. Gagete yan eh. Gagete yan. Ay, may kita ang kinata mong kain. Tatawlit mong mag-therapy eh. Baka lima ka. Iyak binadyo. Hindi po eh. Nakugeng. Big. Nakengken. Pero pag-prita ka ba? Pangatita ka? Sana ako, maski na therapy yan. Super dito. Problema, ano ka? Galing, pati mo naman, pagaling ba? But time is gold, ang dana mo. Kaya ba ba? 74. Iba ka birthday? O, kailangan kay birthday ko, masaya siya nakarang yan. Mumure, makasibuting ka. Tatatamad o, tatamad yung therapy. Kanya po yung masahe mo, malambot pa kanyan. Kasi malambot ka yung kain eh. Malambot ka yung stock. O, manandamang ka naman. Sakit ka lang. Wow. Oh. Mabuhan kaya ka, tumalog kaya ka. Isipin ka na ako, balik kaya ako, yan ah. Oh. Dapat na akong mapin. Kasi na po, iba't ko kain, naibengin ko. Buwan na matutog na ko. Iba't ko, nakarapag ka rin. Naluda ka rin, matuwa lang. Lalakad na no? Lakad. Wala ka. Wala lalakad na ba? Oo, kumitaw di ka. Di ka ka, nistok lang mo rin. Di ka klase mo, kanita kasi ka ng manita. Di dali pa lalakad. Ngayon, mixed up ka, lalakad na lang. Oo, kasama. Ito kasabayan mo rin. Oo, ito kasi mixed up ka eh. Diba, nag-iwa, siguro, siguro. Diba, may kasawa ka eh. Siguro may kasawa yung mga rasyo. Ano hindi na ba? Kaya kaya, kung din naman eh siya. Hindi ba kasi masama sa inyo ba? Ano ba talaga yung stroke? Manulo. Ito masama sa inyo, gamos-gamos na nila. Ano ba talaga yung kasi yung stroke therapy, makaprograma ka. Oo. Masakit ba nun? Kaya ka ba? Hindi ako rin din eh? Ako? Umaorient kayo. Pati ko rin pa rin eh. Umaorient kayo. Para makita natin yung ating ginagawa. So again, lahat ng mga Orosio family dito sa may NHA, ano ba to? Hacienda? NHA tuloy. Hacienda po, ibinabati ko po kayo ng modernong mga kaya sa inyo po lahat. Happy New Year. Ang bumabalik ni Happy New Year! Apong Asyo. Hirap maglakad. So, sinubukan ko pala kaya mga subscribers na idols. So, hirap maglakad. Kasi bakit? Nag-tight yung mga spasm niya, yung mga muscle niya. Dati kasi nakakalimang lakad kami. Kalahati pa lang, may rapa na siya. So, check natin. Hindi magagawa natin uli. So, babalik tayo sa ating programang Back to Zero natin. Nanda na natin. Matutudyo. Wala naman matutudyo ba? Matutudyo. No. Live touch ka ba pa na eh? Live pa na eh.
Si... Oh, Diyos ko. Oh, oh. Sila, oh. Ay. Stop yan. Kaya, so, pag nakita yung isto, kaya, laki ng pagbabago. Nilista ko yun ba? Sa rin. Yan. Buta ka pati siya naman, napanirami ka niyan. Masaya ang therapy. Push! Sayang niya. Magkasakit sa Vince? Wow! Sa ilumakan? Dahil ituloy niya. Jesus na pag-awit. Wow! Dati mga limang durot eh. Kapinawa mo, magkasain eh. Ba? Push! Gigising niya na 5. Kung sakto na yung mga 5 ka tumahan, nagkari ko ka na yan. Manita, eh ba mo siya mga sabi? Na? Diba? Pag handa na mong story. Kasi ka mong ba? Kasi yung biyat na akong isin na mo. Eh, nga pong Ginoo, hindi na nakatamang chance. Eh, oh, alam mo? Ano mo? Ate, oh. Hirap na hirap na dati. Pag ginagalan ko to, napakaluwag. Tumikas. Oh? Hindi na natin gano'n. Oh? Chat. Wala yung chat namin. Hindi ka na makapag-chat sa kanya. Oh? Oh, tumikas. Kasi daw siya. Oh, Diyos ko, mali ba? Ano siya? Ipatak mo. Ah, kasundan. Eh, nakakain ka ng kutsumba. Bang, Dosyo. Sabi mo na. Silbi na yung gawang kanina. Ito mapapasin po natin, pati mukha niya, tumigas na rin, no? Yan, no? So, tigas yung mga masin nga po. Tigas ng mga masin. Besta siya, eh? Besta siya. Besta siya, besta siya, yan. Hindi kasi siya masin. Piting pa yung damit na. Naman yung piting pa siya mag-therapy ka na yan. Maliwalas na yan. Ada, diba? So, the back is also full of spasm. Bigas na. So, hindi po pwedeng head massage ang mga stroke patients kasi yung dugo niyan, posibleng magkaroon ng blood clot. Importante dito yung paggalaw mo ba? Excited ka na marami ba? Sopian mo pa ba? Ay siya ba? Ha? Masyo? Ay siya mo? Yan bubog kaya ka?
Di mo, tinalang kaya ka, ala. Kira mo. Kira ba? Kira. Ito kuya tira, chicken. Gagana pa yun eh. Di mo dua. Kaya ba? Di ba? Kira ba? Ini anak ko ba? Ako ba? Okay. Your favorite, Kira. Ayan. Ba. Kaya mo. Ito yung bagyan na yan. Kumakalakad ka ba? Mga January mo ba? Bakit na nakaman ka niyan? Sa Alessia na naman. Baru kaya. Saka na ka mag-chispat yung galing na ka. Mas Alessia. Yung paisipan yan. Talagang masakit ka ba? Namunang kayo ni Bob na eh. Bayo naman. Ay kakatawa ka niyan eh. Nandamang ka na eh. Kasi, oh? Try this yata eh.